Magandang hapon at may kasama nga pala ako, ito si Bento. Hey guys, magandang hapon ayun, at may kasama nga pala ako, ito si Bentong. Today's vlog natin, magluluto tayo ng lechon. Actually guys, marinated na to. Kagabi ko pa minarinate to kasi pantinda nung partner ko to. So meron to 3 manok. So ang ginamit ko nga pala na pang marinate dito ay naglagay tayo ng toyo, kalamansi, tsaka rosemary, pamintang durog. Tapos yun lang. So magpapadingas muna tayo nung pang ihaw. Para Bento. And so habang inaantay natin mapadingas yung gagamitin natin pang luto, tayo tutusok, prepare na natin yung lulutuin. So yun guys, na nga pala ito na nga pala update ng natin yung niluluto natin na lechon. Ito na nga pala siya. Ayan na. So naubusan tayo ng naubusan tayo ng mais, na yung pinagkornalan ng mais. Gumamit na tayo ng kahoy. Tayo natin siya maluto. Ayan, shoutout kay Bentong. Ayan si Bentong, taga-ikot ko. And so tatapos na namin hahanguin na namin yung niluluto namin na lechon. Kaya dito lalatag na muna namin dito sa may dahon, dito sa dahon ng saging. Ayan, taga-ikot ko. Ayan, Tom, kunin natin. Wow, siya. Ha? Sige. Siya. So, display na natin to doon at mabili to. At nang mabili kagad tong paninda natin. Ayun. So ayun guys, tapos na natin kanina yung na-display na natin.
i-display na natin yung paninda natin, yung tatlong manok na niluto natin. At ayan, yun lang yung update ko as of na. Sa ngayon, at ayan, tigil muna tayo sa sa paggagala. At wala pa tayong location na na desisyonan para mapasyalan. So guys, o nga pala guys, thank you nga pala at nasa 640 subscribers na tayo. At thank you na marami. At konti na lang, malapit na tayo mag 700 subscribers. So guys, thank you. At kung nagustuhan niyo tong video na to, huwag niyo kalimutan na i-click like, comment, share, and subscribe.